tayo po ay nagbabalik. Kayo po ay patuloy na nakikinig sa DZEZ Radyo Agila sa Amerika. At bago tayo nag-commercial break, may turon tayong tinanong kay Edwin at maaari bang malaman ang iyong katugunan tungkol dun sa bagay na iyon na bakit nakapag-concede agad hindi pa nabibilang itong ating tinapos na mga balotang isinabmit sa araw na ito? Okay muna. Bago yon, gusto kong i-state yung election hours. On election day, nag-o-open ang polls ng 7 in the morning. Okay. At nagsasara at 8 o'clock in the evening. O 8 hanggang 8 ng gabi? Oo. Okay. Pagdating ng 8 o'clock, i-declare sa vote center na it's 8 o'clock, the polls are closed. Ngayon, kung sinong nakapila, kahit sa labas, nakapila sila doon at 8 o'clock, sila ay makakaboto. Okay. Kahit anong haba ng pila, kahit abutin kami ng alas 10 ng gabi, pinapaboto pa rin namin. Ngayon, tungkol sa katanungan mo, ang states, apat na time zone yan. For example, yung East Coast, ibang ahead sa atin ng 3 hours dito sa Pacific. So ang kanilang closing, 8 o'clock in the evening, 5 o'clock pa lang sa atin ngayon. So pagdating ng 8 o'clock, pag-close ng polling place sa East Coast, yung ibang counties o ibang Registrar of Voters, ipinopost na nila yung mga nabilang nilang balota. Kasi ganitong nangyayari yan eh. May mga states that allow for mail-in ballots to be counted before election day. So halimbawa katulad dito, ginagawa ba natin dito yan? Oo. Ginagawa ba natin dito yan? Oo. Katulad kahapon mga ano ba ngayon? Naka 3 days ng over 1 week. We have about close to 40,000 votes already cast in the first week. So bibilangin na yan hanggang sa election night, pero hindi namin i-announce. Okay. So nakabilang na yan, nakahanda na yung tally namin. Pag ang nakakaalam lang nung result or yung bilang ay yung nasa computer room. Okay. Pati yung mga managers namin, yung head ng aming registrar voter, hindi namin alam kung ano yung total. Kasi very confidential yan. Pagdating ng closing ng polls at 8 o'clock, pwede na namin i-post yung mga nabilang na mail-in ballots. Kaya yung iba nagtataka, ay, close lang ng election, bakit meron na kayong bilang, may tally na kayo? Ito yung mga dumating na previously. Okay. Tapos, karagdagan doon, yung mga bibilangin pa namin until we have counted all the ballots that were cast during election day. Ngayon, ang nangyayari niyan is yun ang nangyayari. Sa East Coast, pagdating ng 8 o'clock nila, naka-post na at saka nasa news organization na ito yung mga bilang sa East Coast na itong panalo, itong mga count, yun ang trend. Okay. So, yung taga rito, alas 5 pa lang, makikita natin, ay, nananalo na si hindi pa ako nakakaboto. Ganun. Kasi yung time difference. Okay. Yun ang nag-aano doon. Sa time difference. Oo. So, plus, of course, yung mga mail-in ballot na nabilang na, kumbaga. Oo. Ngayon, ito, siguro bago tayo magwakas, Edwin, yung pinakamasalimuot uli na subject matter, yung pinakamahirap intindihin, itong Electoral College. So how does that work dito sa Amerika? Papaano nga ba na nangyayari na mas marami ang boto pero natatalo? Is that true?
So, can you explain on that, on the Electoral College? Okay. Mga example nito, in 2016, alam naman natin na ang popular vote, yung bilang ng mga botante na bumoto kay Hillary, mas marami kaysa kay Trump. So si Hillary nanalo sa popular vote. Pero ang nagka-count actually are the electoral votes. Si Trump, he had 304 electoral votes. Si Hillary, 227. Kaya panalo si Trump. Siya ang naging officially the winning candidate for presidency. Hindi lang noong 2016 ito nangyayari. I think pati nung George W. Bush at saka kay Gore, ganon din ang nangyayari. Mas maraming electoral votes si Bush kaya siya ang naging presidente. And I think this has happened also. Ano ba itong okay, ganito nangyayari. Be patient kasi talagang nakakalito ito, but I'll do my best. Okay. Ang US is composed of 50 states plus the District of Columbia. Now, each political party in each state, they elect or they choose their own set of electors. Tandaan nyo, electors. For example, sa California, we have 55 electors or electoral votes. Okay? Sa buong US, bawat state, there are 538 electors. Tao Ngayon, mga tao ito. Tao to. Explain ko lang sa inyo kung paano nangyayari. So, ang mananalong presidente is the president who gets the majority, hindi lang na majority, 50% of the electoral votes plus 1. So yung 538 electoral votes divided by 2 is 269 electoral votes plus 1 the 270. Kaya yung 270 ang magic number. Whoever gets 270 electoral votes get to be the president. And of course, vice president. Okay. Anong composition nitong electoral votes? So, bawat state, they choose the political party in each state, each political party gets to choose their own set of electors. How many electors is a party entitled? Is each party entitled to choose? Depende yan sa state, and then it is based on the state's representation sa Congress. For example, sa buong US, we have 50 states. Each state is entitled to 2 senators. So 2 yan, ano? Tapos, bukod sa senators, we have representatives o congressmen. So, yung number of representatives now depends upon the population of the state. And that's why you have more representatives in U.S. Congress from California than from Vermont, for example, which has only one congressman. Sa states, we have 53 congressmen. Dito, sa atin? Sa California. So, ang mangyayari niyan, okay, so 2 senators plus 53 representatives, that's 55 total. Okay? So, ang state of California, each political party is entitled to select or choose their own 55 electors. For example, Republican Party would choose 55 electors. They either
vote, the Republican Party vote for the 55, or they choose the 55. Depende sa ano eh, depende sa state at saka sa ano. So they choose from among themselves 55 trusted electors. Okay. Democrats would also choose their own set of 55 electors. Okay? So, maliwanag yun. Kung may Green Party, another party, entitled sila to 55 electors. And yung 55 is a number only for California. Okay. For Vermont, they have only 3, for example. Okay. So, on election day, when we voters vote in our ballot, the president, okay, for example, and this only applies to presidents. Yung mga senators, this doesn't apply sa presidential elections lang to. So, if we vote for, say, a president, we would think na yung ating vote na yun would count as one vote in favor of that name, that president. Actually, our vote favors, kung halimbawa ang binoto natin Democrat president, we are voting for the electors of the Democratic Party. Yung 55 electors noon. Okay? So, ang mangyayari, during the election, makikita natin ang popular vote sa California, for example. And then, kung sino yung panalo doon, yun ang electors. Halimbawa, nanalo yung sa popular vote ang Democratic president, for example, ang electors ng Democratic Party ang magiging voters actually. So ang mangyayari noon, although ang perception natin, panalo na yung kandidatong yon, say after sa media, gano'n, minsan one day pa lang, 2 days pa lang, yun ang ano nila. Kasi ang nangyayari, So, importante pala na manalo ka sa kada state. Para makuha mo yung electoral college. So, ang mangyayari niyan, halimbawa sa California, nanalo for example, halimbawa Republican. Okay? Ang Republican California will have 50 votes, electoral votes for the Republican candidate. And then so California would have 55. So itong Republican candidate would have 55 votes. Kadagdag yung electoral college ng ibang state. For example, Arizona. 11 ang electoral vote nila. Magiging panalo pa rin ang Republican doon, magiging 66. Tapos yung iba sa Democrat, sa ibang state na nanalo ang Democrat, depende sa electoral votes nila, yun ang mapapabilang, yung dami ng electoral vote. So ang mangyayari, maaring ang dami, for example, ang California, we have plenty of people, plenty of voters, pero pagdating sa electoral vote, dahil sa representation na yon, maaari na ang total electoral votes is higher than the popular vote ng bawat state. So, kailan nangyayari itong actual voting? So on the Monday on the Monday following the second Wednesday of December, hindi to November 3, no? The Monday following the second Wednesday of December, in our case, in our calendar, it's December 14. Itong mga electors will go to their state capital and cast their votes for the president. And yun ang magka-count talaga officially na panalo. Pero bakit on the eve of election, nalalaman na natin sino nanalo?
Hindi on the eve. Wala Because pa kasi tayong... normally nagko-concede eh. Oo. Right after the election, halimbawa election day ngayon, yung Oo. gabing yun, nalalaman na natin sino nanalo at nagko-concede na. Oo. Kasi ang bilang na napapalabas sa ating media are the electoral votes, hindi popular votes. Okay. So pag na-reach na ng isang candidate yung 270 electoral vote, sigurado na siyang panalo. Okay. Kahit halimbawa nag-start ang bilang sa East Coast hanggang sa West Coast, hindi pa nagsasara dito sa California ang voting, pero for the rest of the states nabilang na at naka Nanalo na. 270 na ang kandidato, panalo na siya kahit lang yung the remaining electoral votes na hindi pa natatapos ang voting like California, Washington, and Oregon. Pag 270 yung candidate, wala na siyang pag-asa. So, okay. Dahil nakuha niya na yung 1/2 plus 1. Oo, parang ano na yan, parang kung basta concession na yun, yung ano na, wala na tayong pag-usapan. I concede, panalo ka na. Na pumapayag na ako na ikaw nanalo. Talagang mahirap mahirap talagang intindihin itong electoral process. Kaya pala ngayon ko lang napagtanto Edwin ngayon ko lang nalaman at ngayon ko nalaman ang dahilan kung bakit yung buhok mo maputi na dahil diyan sa electoral college na yan Well, napakasaya itong ating mga usapan kaya lang ay hindi naman tayo pwedeng mag-usap dito ng buong magdamag at buong maghapon dahil sa tayo po ay merong sinusundang oras Kaya sa pagkakataong ito, Edwin, hinihiling ko na sana ay magbigay ka ng mensahe para sa ating mga nanonood at tagapakinig dito sa DZEC Radio Agila sa Amerika. Edwin? Okay, maraming salamat Don sa yung opportunity na present tayo, pag-ugnayan tayo sa inyong radio station at sa ating mga viewers at saka radio listeners. Ito ang aking address, lalong-lalo na dito sa ating mga botante dito sa United States. Alam ng lahat na napaka-importante itong halalang ito, especially for the presidential election. And ang importante dito marinig ng buong bansa ang boses ng bawat botante dito sa Amerika. At para ang ating mahalal na pinuno ay yung talagang ibinoboto ng lahat o ng karamihan sa ating mga botante. Kaya importante na lahat sa atin na pwedeng bumoto, bumoto dahil sa maari nating pagsisihan ito kung hindi tayo bumoto At wala tayong mai-blame kundi ang sarili natin kung hindi tayo masaya sa resulta ng election. Kaya importante sa atin lahat magparehistro para bumoto at lalong-lalo na ngayon bumoto ng maaga. Huwag ninyong hintayin ang huling araw ng election. Pwede, like Santa Clara County, pwede kayong pumunta ngayon din sa aming headquarters sa Burger Drive para bumoto. And then 3 days before the election, pwede na kayong pumunta sa mga 100 vote centers all over the county to vote. And of course, kung nasa inyo ng inyong mail-in ballots, iboto na ninyo at ihulog na either sa USPS mailbox, sa ating drop box or sa ating vote center o kaya sa headquarters namin. So importante ito sa ating sa future ng ating country, sa representation ng ating mga mamamayan na bumoto lahat. At maraming salamat sa inyo Don at saka sa
Radyo Agila or Eagle Tama, Broadcasting Radyo System Agila. sa Okay. pagkakataong ito. At sana hindi ito ang huli nating pagkakataon para mag-usap anytime na kailangan ninyo at ibig ninyong makipag-ugnayan dito sa aming Registrar of Voters. Nako, anytime open ang ating doors para sa inyo. Nako, maraming salamat. Isa yan po si Ginoong Edwin Torralba, Training Supervisor sa Registrar of Voters ng Santa Clara County. Siya po ang liaison para sa PhilAm community, lalong-lalo na siyempre ay siya po ay nandun sa programang Election Specialist for Filipino-speaking community. Maraming salamat, Edwin, at diyan po nagtatapos yung ating pakikipag-ugnayan para patungkol sa election process dito sa Amerika. Magbabalik po ang Radyo Agila sa Amerika, ilang paalala lamang.